Hello po! Welcome back sa aking Waray-Waray language tutorial. Ang ituturo ko po ngayon ay tungkol sa bagay or things. Katulad ng kabo. Ang kabo sa Waray. Sa Tagalog po ay tabo. Sa English ay deeper. Takop sa Waray. Takip naman po sa Tagalog. At cover sa English. Karaha. Kawali naman po sa Tagalog. Frying pan or pan sa English. Ulunan sa Waray. Unan sa Tagalog. Pillow sa English. Pahamot sa Waray. Pabango sa Tagalog. Perfume sa English. Taklap sa Waray. Kumot sa Tagalog. Blanket sa English. Tanom sa Waray. Tanim naman po sa Tagalog. At sa English is plant. Silhig sa Waray, walis tingting sa Tagalog, at broom sa English. Lingkuran sa Waray, sa Tagalog naman po ay upuan, at sa English naman po ay chair. So ayan po guys, sana po ay may natutunan po kayo para sa araw na ito. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe sa mga hindi pa nagsasubscribe. Bye!